good evening mga padapa. Once again, this is Sharby Bicolanong Vlogger. At pagkatapos nga po namin manood ng sine, diretso po kami sa Dubai Parks and Resorts para manood ng fireworks at diretso gala na rin po. Syempre may kasama po tayo na si Aling Maliit. Tuwang-tuwa na naman yan for sure. Medyo epic fail pa nga lang kasi nasa labas pa kami nung nagsimula ang fireworks. Aray ko! Paano makita din sa sulod? Wow, you have ticket, Ariana. Ariana, show me your ticket. No ticket, not allowed to enter. Oh, I have ticket ko now. I have ticket. Okay, hold your ticket, ha? Ariana, hold your ticket. Show me your ticket. Okay, so here is our ticket, 20 dirhams each, sa kahit sa bata. Thank you. Wait. Are you happy ba? Yes. Where are you right now? Where are you right now? Where are you right now? In Lego. Legoland, Dubai. So, Ariana. Ariana, where are you going? No, come here. So guys, finally, we're here na po sa Legoland. Ayan, dito po kami sa Dubai Parks and Resorts. At talaga namang super dami ng tao. And yan, humid nga po, talagang pinagpapawisan na ako. So yun, so meron po tayong biniling ticket. So yung ticket po ay nagkakahalaga po ng 20 dirhams. Ayan, kahit po yung mga bata, same price po yung ticket. Pero ang kagandahan po sa 20 dirhams na yun, ay pwede po natin siyang i-convert or ibili ng food. Let's say, bibili kayo ng food like 20 dirhams or above, then you need to add kung magkano naman yung food na order niyo. So, ayan nga po talagang pinagpapawisan na tayo. Tinali ko na rin po yung aking buhok. So, sa McDonald's, ayan sila Arlo, si Rhea, si Karen, si Celine, and syempre si Aling Maliit. Ayan, super dami ng tao. Kahit saan ka lumingon, talagang maraming tao. Syempre, nagkataon na it's Eid, holiday. Kaya yan, kinabukasan, walang pasok. So, especially yung mga, may mga kids, ayan, nandito talaga sila. What is that? Ay! Oh, na naman si Nina! Akala ko pa. Ano ka eh? Uhaw na uhaw ka! Sorry naman! Palingan! Ganda guys. So, we're going to McDonald's. So guys, punta muna tayo sa McDonald's. Kakain muna tayo.
Full pack, gallery 1. Hi, Ining. River din? Ha? Ayo, ini ada. Pero mali na gid eh. O baka tita kay wala lang suntuan ilan.